Hello everyone! Sa araw na ito ay magmumukbang tayo ng baang na kagang. O, ayan po yung baang ha, yung kagang. Ayan. Ayan. Ayan yung kagang ha. Diba ang laki ng kagang. Very healthy po. Ayan po yung kagang na kinakain ko. Ayan. Tapos dito, mura lang po ito. Pinukuha ng aming kapitbahay. Ayan. Napakasarap po ito. Kagang po itong tawag dito. Ayan. Ayan po. Ayan po, dito po ay mura lang po ang kagang dito is I think 140 ang kilo. And then depende na yun kapag nag-order kayo na luto na or may ano pa, may buhay pa.
Ano nga oh. Yung kagang ang tawag po dito kasi kapag umorder ka nito is 140 yung kilo sa kabuhay pa. And then kapag luto na is 140 yung kilo. Kapag i-add mo yung spicy na yon, may mga garlic at saka parang maging 140 na siya. Kapag buhay pa ay 40 pesos. Oh, dito sa Mindanao is ang tawag dito is baang, kagang na baang. Ayan. Ito nilagyan ito ng mga garlic at saka onion. Ayan. Ha? Oh, magkuha gamay. Ikan sa iyo babataan. At saka ano? Ayan yung ano niya. Dayon. Kaya na nila prai ko. Kagang po ito ang tawag kagang. Ayaw nila ang kwarta. Ayan kasi medyo malaki yung paak. Sabi saya kay paak man ang tawag diri, paak. Yan. Aray. Ma. Dungog kayo, ma. Ngayon nakadungog kayo. Dayon. Kanin siya, dili po na siya mabuhi og parat. Naani siya sa tunga-tunga or katunggan mabuhi, which is naa sa daplin sa baybayon. Dahil ang uban ani, kanang pinakadagko ani is magkubkub na siya, magkubkub ilawom sa yuta. Ang uban ani is naa sa pispan, gapuyo. Ani Pero while lutoon ni siya is lubi man ni siya lubi. Kanang kinagod nga lubi dayon. Kinagod nga lubi. Dayon mga 4 days gikuha ni siya sa pispan, gilaming man ni siya og 4 ka adlaw. Ayha nimo paslakan og mga tuno kay ang tuno is mao man ni siya muhinglo sa iyang mga kinaon. Balik kumbaga ang imong gikaon is puro na lang ni siya mga lamas, na ay mga garlic, na ay itlog ug na ay mga sisuni nga gibutang dinhi. Pero para nako kay murag lami ang kanihang paak. Paak. Gahi man gyud siya Yeah. Ang paak niya is ang kaning mga kulag mo is napoy unod. Na medyo madugayan ka og kuan hagpat kay imo madyong paakon, dili man po ni siya makuha og walay ana pang diretso ni mo kaon gahi man pod. Agay na tangol ko. Kay ang mura biya po ni siya mutimbang og tagtungag kilo, kay mas mabugat pa man ni kay butangan pa man siya og lamas dinhi sa iyahang buko-buko kanaon. Nakakaon ko ani katong sa araw ng kulambugan, gadala mo ang kauban sa konsehal si SB Grisilaya. Dayon. Dakuan na lang ko karon para sa mukbang din. Pero bawal siguro niya, daghan bag ingon bawal sa mga high blood. Kanang medyo taas-taas imong mga hypertension kay kusog yun ni siya og basta mga pula nga pagkaon, pareha ning alimango og kani. Pero mas daghan ga order sa kagang. Na. Thank you og ako nang i-upload. God bless you po.